Hey guys, kumusta kayo? Welcome back to my channel at ito ulit ang inyong clever spender para mag-unbox ng aking bagong Ledger Nano X. Aside from unboxing, pag-uusapan natin kung para saan ito, ano ang benefits at bakit natin ito kailangan para sa mga crypto coins natin. Kung gusto niyo yung topic na yan, tutok lang kayo dito lang sa The Clever Spender. Bago lang kayo sa channel ko, welcome! Kung mahilig kayo sa tech and gadget unboxing at sa financial discussions on smart spending, trading, and usage of different financial platforms like GCash, Paymaya, Coins.ph, different banking apps at marami pang iba, please make that subscribe button explode. Paki-on na din ang notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung nagustuhan niyo yung mga videos ko, please don't forget to hit that like button and comment down below para sa mga questions nyo, and I'll make sure to attend to it as soon as possible. So, eto na nga guys, after waiting for about a week, dumating na din yung package ko from France. Nag-order ako mismo sa website ng Ledger just to be sure. And yun nga pala, ingat kayo sa mga nagbebenta ng mga second hand dito at sa mga sites na hindi authorized ng Ledger dahil alam nyo na, baka kung anong meron dito or meron dyan, mahirap na lalo na pera usapan natin dito. I also would like to clarify na hindi sponsored ng Ledger tong video na to at sarili kong pera yung ginastos ko pambili ng gadget na to. Ikikwento ko sa inyo kung bakit worth it naman ang investment na to at kung gusto nyo magkaroon ng Ledger Nano S or Nano X, mayroon akong link na nilagay sa description box ng video na to at may code din ako nilagay para makakuha kayo ng 20% discount sa purchase nyo ng either Ledger Nano S or Ledger Nano X. So start na natin mag-unbox. Tanggalin muna natin yung plastic at kung makikita nyo sa packaging pa lang, sobrang premium na ng dating. Maganda yung pagkakagawa, maganda yung materials na ginamit sa packaging pa lang at minimalist yung actual box niya. Matigas din yung ginamit nilang box. Ayan. Pagbukas mo ng box, makikita mo kaagad yung actual Ledger Nano X. So ayan siya. Ganda ng pagkaka-design, sobrang premium ng dating. Kung makikita mo, akala mo parang USB drive siya, pero this is the actual hardware wallet ng Ledger. Actually, marami namang mga naglabas ng mga hardware wallet dyan, pero isa sa mga pinakakilalang brand ang Ledger. Kaya yun yung binili ko. Meron siyang LCD display at maganda yung premium materials niya, gawa sa metal yung cover niya, at saka hard plastic naman yung gawa ng actual body niya. May mga buttons siya para mag-move left or right. Just follow the instructions na nasa LCD display. And pag kinose mo siya, protected talaga siya ng metal. Tingnan natin yung nasa loob naman ng box. So aside from the hardware wallet, meron siya syempre yung instruction guide or instruction manual. Tingnan natin yung nasa loob ng instruction manual. Syempre, the usual stuff. Hindi natin usually binabasa to. So andyan siya, available in all languages. Tapos meron din siyang Ledger sticker. Okay, tignan pa natin kung anong meron pa sa loob ng box. Mamaya ka na. Meron siyang kasamang USB cable. It's a USB-C. So, actually, pwede nyo gamitin kung may mga USB-C type na kayo mga phones. Pwede nyo gamitin yung mga cable ng mga phones nyo para dito. And may nakatago pa sa loob ng actual box. So pwede actual box. So pwede niyo to gamitin para maging parang keychain. Para at least available siya anytime. Pero I don't feel like bringing it anywhere kasi syempre importante i-keep natin to. Isang safe na lugar, lalong-lalo na kung marami kayong nilagay na cryptocurrencies dito at saka malaki yung mga value ng mga coins nyo. So ngayon, pag-usapan naman natin kung ano nga bang pagkakaiba ng Ledger Nano S at saka ng Ledger Nano X. Well, according to the Ledger website, syempre, upgrade ito ng Ledger Nano S. So, may mas malaki siyang LCD display at pwede itong mag-store ng up to 100 apps versus the up to 20 apps ng Ledger Nano S. When you say apps, ito yung mga cryptocurrencies na pwede nyo store sa loob ng hardware wallet. Gumagamit na rin ito ng USB Type-C cable versus the USB Type-B cable ng Ledger Nano S. At meron na rin itong Bluetooth connectivity at may battery na magtatagal ng up
to 8 hours compared sa Ledger Nano S na walang battery at umaasa lang ito sa battery na device kung saan ito na-connect. So when it comes to functionality, syempre, mas maraming features yung Ledger Nano X compared to Ledger Nano S. Kung titignan naman natin yung presyo, syempre, it comes with a price. 7,000 pesos plus yung presyo ng Ledger Nano X compared to 3,000 something for Ledger Nano S. So bakit nga ba natin kailangang i-store ang mga crypto coins natin sa isang hardware wallet? Syempre, ito ay para protektahan ng coins natin sa pagkawala in case ma-hack ang crypto exchange kung saan karamihan sa atin ay gumagamit para itago ang mga crypto coins natin. This gives us a full control of our own funds with lesser risks of losing it. Alam nyo ba, and according to Cointelegraph.com, na isa sa mga pinakakilala at pinakamalaking crypto news site, last year alone, may 7 na crypto exchanges ang nahack, kasama ng mga pinakasikat na crypto exchanges sa market. Dahil dito, milyong-milyong pera ang nanakaw sa mga exchanges na ito, at kung minalas ka at isa ka sa nawalan ng funds, mahirap na itong i-recover. Although may mga malalaking crypto exchanges na covered ng insurance sa mga funds ng members nito, may mga exchanges na walang ganitong security at feature, at pag nawala ang pera mo, hindi na talaga marirecover. So, baka natatanong nyo kung sulit nga bang pagbili ng Ledger Nano? Well, para sa akin ito ay isang way para ma-future-proof ang mga crypto assets ko. Naniniwala ako na ang crypto ay ang future ng mga pera natin, at ang pag-iingat nito gamit ang isang hardware wallet ay makakatanggal ng isipin pagdating sa security ng mga pera natin na nasa mga centralized crypto exchanges. Although marami namang mga decentralized wallets na available sa App Store gaya ng Crypto.com wallet, MetaMask at marami pang iba, hindi pa rin tayo makasisiguro sa safety ng pera natin sa mga app wallets na ito. So para sa akin, sulit siya kung iisipin mo yung long-term benefits ng pagkakaroon nito at yung seguridad na mabibigay niya sa mga crypto investments mo. Ngayon, kung interesado kang bumili ng Ledger Nano, all you have to do is to purchase it at their website, www.ledger.com, and process your online payments via PayPal or credit or debit cards. Nung bumili ako nito, meron silang back to school promo, so sobrang nakamura ako sa purchase ko dahil sa malaking discount. May free delivery option na din siya globally, and since below 10,000 pesos yung value nito, wala din siyang kailangan bayaran pang mga customs tax. In my case, I chose the DHL delivery option with a minimal fee at nakuha ko yung item ko in just 5 days. Kung meron na kayong Ledger Nano at gusto nyong malaman kung paano ito gamitin, may link akong nilagay sa description box ng video na to. At kung may mga questions kayo, please don't hesitate to comment down below. And kung may mga gusto kayong i-share sa mga viewers natin regarding the device, like tips or whatnot, lagay nyo lang yung mga comments sa comment section natin. And nga pala guys, gusto ko na din i-take tong opportunity nito para magpasalamat sa mga nag-subscribe sa channel ko. Meron na tayong almost 400 subscribers, and syempre to give back, meron ako isang malaking sorpresa para sa inyo once I reach a milestone of a total of 1,000 subscribers. Wala akong ibang conditions para makasali sa raffle. All you have to do is just have to be a subscriber. So kung hindi ka pa nakasubscribe at gusto mo yung mga contents ko, subscribe ka na para makasali ka sa raffle. More info will be given on my future videos, and kung may suggestions kayo kung anong gusto nyong mapanalunan, comment nyo lang sa comment section natin. Basta kayang-kaya ko, ibibigay ko yan. Okay? So guys, maraming salamat sa panonood ng video na to ngayon. And I hope nagustuhan nyo yung content nung first unboxing ko. Kung nagustuhan nyo ito, please click on the like button para ipakita nyo naman yung support nyo sa channel ko. Again, maraming salamat uli sa inyo, and you all have a good day.